ba? Hindi, ito lang din ako. Dalawang isaw na. Dayo naman tayo dito sa bago at kauna-unahang branch ng Walastik Pares dito sa Pasay City. Ang Walastik ay sikat at dinarayo dahil sa mura at masarap nilang pares at iba pang mga laman tulad ng tumbong, isaw, bulalo at iba pa. Nakakapaglaway, di ba? Tara, food trip! Walastik. Tumbong, boss. Wala kayo nang ipagka sa lamesa, ha? Makahain lang naman yan. Dalawang pares, no? Isa pa. Tapos, ano pa isa, boss? Dalawang pares. Tapos no drinks. Patay mo. Paring Edwin! Paring Edwin! Dito naman tayo magpapatraffic ngayon, hindi na sa Makati. Boss, ngayon. Ginagawa ko. Ano ba isa, boss? Okay na? Okay na. Boss, Tayo ng isaw. isaw. Saka tumbong. Sino kayo mga kain? Isa? Isang isaw, isang tumbong, tsaka? Puso, meron ba? Hindi, ito lang din ako. Dalawang isaw na. Dalawang isaw na, tapos isang tumbong. Sabab? Isang tumbong. Ano ba sa'yo? Dining? Dining? Oo. Saka utang. Ano tumbong? Isa lang? Isa lang. Tapos utak. Lalagyan ng utak. Tumbong ito utak. Ilang kayo? Sa pang-utak mo yan. Dalawa ng utak ko. Ilang kailangan ito? Ha?
Tatlo, dalawa. Bulalo, tapos Sumbong, isaw. apat na customer, ano kung tatlo? Yung magkakasama isa, bulalo, para yung magkakasama na apat sa serve, ako. Yung malaki sa pila. Pero kung mahaba pa, lalagyan ng ano pa? Muso. Tayo kumakain eh. Nakakalakas